Hey, what's up guys and welcome back to my channel. So for this video is sa bahay na naman tayo mag-tour sa aking mga plantitos collection guys. Yan, hilig po ako sa mga plants talaga, no, sa pagtatanim po. Yan, meron po din po akong mga bonsai collection sa mga previous na video ko. Kung nakikita nyo guys, yan, marami akong mga bonsai collection. Ayan, so ngayon is ipakita ko naman sa inyo yung mga plantitos ko. I-share ako sa inyo guys, no, kung bakit ako mahilig sa mga tanim. Kasi dyan po ako kumukuha ng mga stress reliever. Alam nyo po yung pagtatanim is stress reliever po yan. Ayan yung mga plants na collection ko. Bago pa lang ako nag plants collection guys, mga almost 1 month pa lang. Ayan, ang dami ko nang na-collection na mga plants. So tingnan natin kung ano yung mga plants collection ko. Hindi ko po alam kung ano po yung mga pangalan nila, pero maraming salamat po sa nagbigay nito, kasi lahat ng po ito ng mga plants is binigay lang po sa akin. Maraming salamat po at saka nagbigay, no. Hindi ko na lang po i-mention kasi marami po yung nagbigay ng mga plants collection ko. Ayan, no, sa likuran ko yan po yung bahay namin. So tara, puntahan na natin at saka tingnan natin kung ano yung mga plants collection ko. Ayan guys, so let's go. So, ayan guys, dito tayo magsimula sa mga Mayana collection ko. Ayan, o. So, ito naman guys is, ayan, o. Hindi ko alam kung anong pangalan to. Ayan. So, dito tayo sa Mayana. Ayan. Mayroon akong iba't ibang klase na Mayana. Ayan. So, isa yung klase, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, o. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So 16 po yung iba't ibang klase na Mayana ko, no. Yan, no, kitang-kita nyo guys na marami po talaga akong mga collection na Mayana, iba't ibang klase, tsaka iba't iba yung kulay ng dahon nila. Ayan, no, tingnan nyo guys, no, napakaganda talaga, no. So yan, no, yung mga Mayana collection ko guys. Ayan, kitang-kita nyo naman na, you know, ang dami po talagang mga collection na Mayana. So dito naman tayo, ayan, oh. Ayan, so meron ding ito guys, is ito yung giraffe na plants. Yan, yan, oh, yan, mga baguhan pa lang yan. Puro po yan ibinibigay sa akin, no. Kitang-kita nyo naman na iba po talagang klase. Yan, o, mayroong butterfly. Dalawa po yung ori ng butterfly ko, no. Ito, mayroon din ako ditong butterfly ganito. Saka itong violet. Yan, ang ganda, no. Ito naman parang ito yung tinatawag na insulin plants, di ba? Parang ito yun, kasi nakikita ko na po ito. Yan, insulin plants. Ayan. So ito naman hindi ko alam kung ano yung pangalan nito, pero nakaganda nito, yung dahon niya is parang napaka-rare or napaka-unique, no. Tingnan nyo guys, no.
Tsaka ito naman guys, ito yung binibigay sa mama ni Marvin the Roder. Ito na. Buhay-buhay na po talaga siya. Yan. So, dito naman, ito yung ding binigay ni Yungits Vlog. Yan, ito yun. Yan, ito rin, binigay din to niya. So, ito naman guys, maliit na, parang gabi-gabi yan. Pero maliit siya, maliit pa lang, pero lalaki din yan. Yan, ito. Wow, ang ganda nito guys. Marami po akong mga, ito. Yan, so, ito naman yung bumbil na nasa bato. Yan. Saka ito, gabi-gabi rin to. Yan, mga gabi-gabi, iba't ibang klase na gabi-gabi. Yan meron din ako nito. Yan, yan. Saka ito, meron ding bambo. Yan, mga maliit na bambo. Yan Ito, mayroong pink yung dahon niya. Ito naman yung snake plants. Yan. Klase po rin ito ng gabi-gabi. Kakatanim ko lang po niyan. Yan. Yan So, dito naman tayo. Ito naman guys, yan. Yan, ito tinatawag siguro na spider, no? Yan, ito yun din yung ayan. Yan, But iba po talaga yung klase na yan, yung mga kinds of gabi-gabi. Yan. Ganda, ito rin, maganda din to kasi pink yung dahon niya. Yan. Ito rin, ang ganda din nito. Ito rin, maganda rin to. Puro mga maganda yung mga tanim, Napaka-rare po talaga. Ayan, Wow, ito rin. Maganda rin to. Gabi-gabi rin to. Yan, At ito rin. Yan. Ang ganda nito. So, ito yung spider ata yun. Tinatawag na spider. So, dito naman tayo sa pinakamaganda kong tanim. Ayan, Wow, ang ganda nito guys. Yan. Maganda po ito. Yan. So ito naman meron din ako nito. Tsaka ito, meron din ako nito. Binigay sa akin to. Yan. Ang ganda nito guys. Ito rin. Binigay rin sa akin to. Hindi po talaga ako bumibili ng mga plants. Tsaka ito, angel wings daw to. Yan Ang ganda. Angel wings. Yan. So, ang dami Doon, soon marami pa rin to kasi nangoleksyon po ako ng mga plants. Ito, meron din ako ditong giraffe. Ayan giraffe. Tawag dito giraffe daw na plants. Yan yung mga kinds of, hindi to gabi-gabi kasi iba yung gabi-gabi. Ito yung mga gabi-gabi na kinds, itong angel wings at saka itong giraffe. Ito rin, gabi-gabi rin to. Ito rin Yan, ang ganda. Mayroon siyang pink yung dahon niya, may pagka-pink. At saka ito. Ang ganda nito guys. Maganda rin to. Yan So, ayan guys, ito na po yung mga plants collection ko. Any kinds of plants collection na mayana. Ayan, yung mga mayana. Mga mayana. Ayan, slow mo ko na lang po para makita nyo. Yan, insulin, yung mga butterfly, dalawang klaseng butterfly. Isa, dalawa. Ayan. So, yan na po yung mga plants collection ko na pinapakita ko sa inyo. Dahil kasi karamihan nagtutour ako is sa ibang bahay o sa mga kaku-vlogger ko. Pero ngayon is pinakita ko na sa inyo yung mga plants collection ko. Yan Ang dami kong mga plants collection. So, ayan guys, ito naman yung mga bonsai collection ko. Ipakita ko sa inyo yung mga bonsai collection ko, So, ito naman yung ito yung sampalok. Malaki na po ito, matagal na po ito sa akin, mga almost
4 years na po ito sa akin. Yan o. Nakapatong po yan sa bato. O yan. Yan ang ito yung sampalok or yan o. At saka ito naman yung ficus na nasa bato rin to. Yan. Guys is dakit rin to, nasa bato rin yan. Yan. Ito din ang couple na dakit. Yan, merong couple sila dahil magkatabi po sila. Diba? Saka ito naman yung first bonsai ko. Matagal na po ito sa akin. Almost parang 6 years na ata ito sa akin. Ito rin, nasa bato rin to. Yan. Ito naman yung money tree. Money tree. Yan. So karamihan guys, yung mga bonsai collection ko is nasa bato po talaga. Yan. So meron din ako ditong niyog. Yan. Malaki na po yung niyog. 1 year and a half na po to sa akin. Itong niyog. Yan o. Nasa bato rin yan. Yan. Nasa mga bato. Karamihan sa mga bonsai collection ko. Yan o. Saka ito naman yung limoncito. Yan. Yan. So yan guys, no, naipakita ko na kaya sa inyo at saka na-tour ko na kayo sa aking mga bonsai collection. Yan, ang dami pa. So soon is marami pa po ito. Abangan nyo po kasi dadagdagan ko pa to. Oh, yan oh, yung mga plants collection ni Tips Miu. Wow. Oh. At saka guys, dito guys, meron din ako dito sa loob na yun ako ilagay dito na snake plants. Ayan. Yun o yung snake plants. Ang laki niya. Ayan. At saka dito, meron din ako ditong bonsai na nakapatong sa bato. Ayan. So dito naman guys, sa loob, meron din ako ditong itong tinatawag na gusto tawag ano niya? Fortune. Fortune? Oo, so ito po yung fortune. Yan, nasa bahay po yan. Nasa sulod sa inside po sa aming bahay. Tapos, ito rin, meron din ako itong peanut tree. Yan, sa loob po rin yan sa aming bahay. So, ayan guys, no? Naipakita ko na sa inyo. Ayan guys, so naipakita ko na sa inyo yung mga bonsai collection at saka yung plantitos collection ko. Yan, so maraming salamat guys sa panonood at saka keep safe always po and God bless for more videos. Please subscribe and check on my YouTube channel and follow na rin sa aking Facebook page. Maraming salamat guys. So hanggang sa muli, thank you for watching. Bye bye. Happy mga plantitos at saka plantitas. Happy day. Bye bye. Thank you for watching guys. Thank you. Bye bye. At saka may share ako sa inyo guys kung bakit ako mahilig sa mga tanim. Kasi dyan po ako kumukuha ng mga stress reliever. Alam nyo po yung pagtatanim is stress reliever po yan. Ayan guys. So maraming salamat guys sa panonood. Bye bye. Thank you for watching.